Right. Bike review tayo dito sa bago kong biling sa second hand shop. Bianchi Via Nirone C2C Racing Series or Race Series. Una dito sa gulong. Yun, sticker nya. Kasama na yan. Bago pa tong gulong nya. Pinalitan na nila yan. Itong frame. Ay frame. Ano na to? Fork. Full carbon na yan. Yan. Medyo naninilaw lang, kunting punas-punas lang. Yan yung preno nya, repan of course, yung tatak nya doon. Ito yung frame, at dito bakas yung alloy na to, yung pinag-weldingan. Ito, hindi ko alam kung alloy carbon yan. Ito yung number. Sa Japan, kung ipaparehistro mo sa police para kung nawala, pwede mong ipahanap. Yan yung number niya. 50 cm tablang design. Kasama na rin tong cleat shoes nya pang MTB. Sakto sa akin na beginner pa lang. Ay, balik tayo dito sa cleat shoes na pang MTB, dalawa. Baliktaran siya, pwede siya pang flat pedal. Vero FSA. Yun, tatak niya doon, Bianchi. Kasama na rin to bottle holder, tas para sa pump, mini pump. Upuan niya alloy, may bakal din dito sa taas pero hindi masyadong kita dahil pininturan ko na yan ng anti-rust tsaka kulay black. Ito maliit lang naman. At ito sa nagustuhan ko, may preno na siya dito para hindi ka na mag-aabol sa harap. Yan, yung preno niya, SHIMANO SORA. Ito nilagay ko lang yan, wala pang sa computer yan. At ito yung gearing nya, 9 speed, 2, 4, 6, 8, 9. SHIMANO SORA. Look at that. Bianchi Via Nirone C2C Racing Series.